Ano ba kahit naimas? Ni, bakit yan? Kaya mo kahit muna yan. Naging mamadigat at kaya mo malagay. Alay tuloy ka? Bakit makikiliti ang? Sabi pinawet mo ki. Lamisan. Bakit? May titsimpo na ito naglami guys. Mawang panunod ka. Ay, okay, sti sabam. Madi man nata darat panuno mo na. Puro kami, bakit ni sakto-sakto na bagyo na. Oh, karabat mo. Madi pa makapagnaji may sa. Kaya umaram. Kanay garo. Tapos mo ito pagbagita bakit ni naglamog. Ay, oh, karabat mo. Sige, tatalang mo bakit sige Pakawan. Punay mo ate yun, pagbigyan na mo ito, maminsan lang. Madi pa makapagpagnaji may sa nga anak mo. Kaya mo pasarunuan Ang mara. kasarata mo ito, kaya natin bakit. Uray made. Punay mo ato yun, napay mapagbigyan. Uray na bagbaga. Kalang ito ng midin tabakal, admin mo lagatan daratan. Ay, iturog mo latan. Matsaka makaturaw, kamo mga nakapata ang kapitatay. Kidan mo tamatam. Ori no ikidong ko. No kaya na nga talaga mapanon. Sige na bakit. Ay, tara. uray na bagbagang bahala ka ta. Punay mo ating tao niya pa mapagbigyan. Kidan mo lata tamataman, maalam to lata turog mo. Ay na. Punay mo ato yun. Oray na ti. Matiis na? Uray na bagbaga. Bahala ka dito. Hapo! Hapo! Nih, ang isang tao. Nih, nakalaktup ha? Kalawang tup yata kiming gitna, Andres. Napimig kan tilang ismay. Nih, ang gado na laban, Andres, ay. Talaga mo tiya. Ang kagat na talaga. Hapo! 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 Ano ba kahit? Mayat? Wala ka, nagmayat. Ana, pigpigsak pa ay? Sige. Data man di ka kanya. Kaya mo ilagayan ka. Ana, dito iba ba? Unay niya. Saan pala ka? Ana, pigsak pa ay? Baka masaktan ka man. Oh, yeah. Pigsak ka. Agaray ka mata. Ni, hindi ka magaray. Pinagsakaw. Nagita naman, di ka magaray. Ata man lakay. Sige lakay, pigsaan pa. Gimasan. Hapo! Oh, may tao. Rice? Toy, baka luto. Rice! Naumay, di magluluto. Toy, kwarto na. Toy, baka nakaturong mat. Ni, nakalakapait. Toy, baka herang kwarto na. Rice? Ano ba kahit naimas? Ni, bakit yan? Kaya mo kahit muna yan. Ni, Sige pa ba kahit? Ano ba kahit may ito alamidag? Wala ka, sige lakay. Tuloy mo lang. Naging mamadigat at kaya mo malagay. Alay tuloy ka? Lakay, makikiliti ang. Sabi pinawet bakit? Lakay! Makikiliti ang kita. Kirkiriti ka lakay. Ato tikat ko ngayon, mamaligaya ka bakit? Lakay! Madenta na kayo makikiliti ang. Kadinod ka mo bakit? Hindi pa ba? Kikiyaan nga talaga. oh, kiste sa baka na gito yung kasawan. Uri tinggal daw mga laladang. Alright, mayat. Lakay. Naging mamadi ka pala tatay, kaya mo mulagayam. Di nakaginawa ka. Sungarod, nagmaya. Siyempre, Andres, tabis ka raw. Ipong na yun. Parang maraming nakabkab ah. Ata, di ba? Mayat? Kit di. Puno yan, tinggal daw mangyalala kayaw. Mangyala nang ibagbagang. Iluluto lang ibagat ko. Kuna no mangyalala kayo, kung dami pa ungol-ungol na gamain.
Kasi siyempre, iniluto ni bakit ka. Niluto ka na siyempre umaray. Apay nga mo nagkaratan. Di ka pa yung nagpagpakada, trespassing na raramidang. Pasensya mo ta. Bigay mo nakakwati rito yun di mo nakalak. Amin pati juwar, di pinakalak. Apaya namin ti ko akong dinay. Wisit lang ko manila kay mo, apang kami makipalanit. Apay nga nilakay ko lang. Amis ang dakmat surot dakmat. May tigbalin di babae jay, for the boys only lang ajay. Di wow. Bakit? Ang ni Palanit Tang, Martin! Lakay, take out Huwag hindi ka madalagan, sakpay! Bisam. Sigurat mo ang Palanit na dutik ang ni Chay. Wow, bato ka pa ya. Sa atin bato ka rin tayo. Bak nga, awis ang tapay. Anang, taki mo lang dahil. Tang! Bahala ka.